What's up mga ka-Diskarte, and welcome nga pala sa ating bagong channel. And for today's video po, pag-uusapan natin si Diskartech app. Alright, unang-una, paano gumawa ng account, and pangalawa, ano yung mga features niya, kung bakit tinatawag siyang super app. And panoorin nyo na rin to ng buo hanggang sa matapos ang video na to para malaman nyo po kung legit nga ba siya or scam. Okay po. And now we're back mga boss or mga ka-diskarte. So, unang-una, okay, paano gumawa ng account ni Diskartech. Okay, so andito nga pala tayo sa Google Play Store natin. And para na po sa link ng app na ito, ilalagay ko na lang po sa description box or sa baba ng video na to. And available din po siya sa iPhone users. So, ilalagay ko na lang din po yung link sa baba ng video na ito. So, hanapin nyo lang po dyan. Alright? So, pag na-install nyo na po yung Diskartech mga boss, ganito lang po ang pag-create ng account or paggawa ng account. Okay? So, open lang natin yung Diskartech app mga boss. And once na-open nyo na po yung app ng Diskartech mga boss, ito po yung makikita nyo. Never mind na lang po itong gamitin ng Facebook kasi hindi na po yan available. Alright? Ang pwede nyo pong gamitin dito is makikita nyo lang po doon kasi updated na po yung app natin. So, ang makikita nyo po doon is gumawa ng account. Okay? So, matik na po yan. Pag napindot nyo na po yung gumawa ng account, ang unang hihingi nila is your nickname or yung palayaw nyo po. So, reminders lang po mga boss or mga ka-diskarte. Ugaling wag nyong kalimutan yung nickname nyo kasi magsaserve po siya as your username po. So, yun po yung username nyo. So, and then tip lang po kasi marami pong gumawa ng account at doon po sila nahihirapan sa nickname. Kasi nga daw, hindi daw pwede yung nickname nila. So, I really suggest kung gagawa po kayo ng nickname or yung palayaw nyo po, ang ilagay nyo po is yung unique, and first po yung unique, and then second po dapat yung first letter ng nickname nyo is capital letter. At pag hindi po siya pwede, lagyan nyo na po yan ng numbers. Okay? So, like for example, ilalagay ko na lang po dito sa screen, sa gilid ng screen natin. Right? Like for example, like Japoy 1, 2, 3. Okay? So, like kayo nang bahala as long as pwede yung nickname niyo, and huwag niyo pong yang kalimutan. Okay? So, after po ng nickname mga boss, ito po yung makikita nyo. So, for NegosyanTech Code mga boss, nasa gilid po ng video na to. Okay? Kung makikita nyo dyan. Right? Kopyahin nyo lang po yan. And then, input nyo or ilagay nyo dyan sa NegosyanTech Code. Alright? Para magkaroon po kayo ng free insurance and ma-verified yung account nyo. Okay? So, pag na-input nyo na po yung NegosyanTech Code, pindutin nyo lang po yung susunod. And then, punta na po tayo sa mobile number. And ugaliin lang po na active yung mobile phone number natin kasi magsisend po sila ng OTP or yung one-time password. Okay? So, tip lang po or reminders sa mga sa gagawa ng account. Kung mapapansin nyo po, meron ng +63. Tama? So, hindi nyo na po ilalagay yung 0 dyan. So, like for example po, di ba yung number natin is 0923, nag-uumpisa sa 0. Imbes na mag-uumpisa tayo sa 0 mga boss, ang ilalagay natin dyan is yung 9 kaagad. Alright? So, ilalagay ko na lang po yung mga example sa gilid ng video na to. Okay? So, pag na-input nyo na po yung mobile phone number nyo dyan, maghahantay lang po kayo ng one-time password. Alright? Mga 5 to 10 seconds, maximum of 15 seconds kung delay. Alright? So, hintayin nyo lang po yung OTP, which is 6 digit po yung OTP na yan. Ilalagay nyo lang po sa box na yan. Alright? Sa 6 na box na yan. And then, once na-input nyo na po lahat ng OTP, yung iti-text sa inyo, automatic na po yan na mag-proceed sa another page. Alright? So, sa another page po is gagawa po kayo ng password nyo po. Yung secured po. Alright? And ugaliin lang po na
lagyan nyo po ng capital letter sa password nyo. Alright? It's a mixture po kasi siya. Dapat may capital letters and dapat din po may numbers. Alright? And dapat huwag nyo po yung kalimutan. Okay? Again, para makapag-login ka sa Diskartech app, all you need to remember is your nickname and your password po. And para naman po sa nickname, dapat may capital letters and dapat rin po merong numbers kung ayaw gumana. Okay? And para naman po sa password, meron ding capital letters kahit isa and then lagyan nyo na din ng numbers po. Okay? So, sundan at basahin nyo lang po yung instructions nila. Alright? And for sure, magkakaroon ka na ng account ng Diskartech. Okay? So, after nun mga boss, after nyo magawa yung password, alright, meron po kayong makikita dyan na goal. Alright? Kung ayaw nyo pong gumawa ng goal, pwede nyo po yung i-skip or pindutin nyo na po yung sa susunod na lang. Okay? Pero kung gusto nyo mag-goal, alright, kayo na pong bahala kung anong gustong or gaano kalaki yung isi-save nyo dyan. Okay? So, kung ayaw nyo naman, pindutin nyo na po yung sa susunod na lang. So, after nyon, meron na po kayong account. Alright? And once meron na po kayong account mga boss, all you need to do is to verify your account. Okay? So, para naman po sa verification process mga boss, may video po kayo na papanoorin. Alright? Which is, ito po siya. Para ma-verify naman ang iyong account at makakuha ng 3.25% interest sa savings account mo, itap ang i-verify ang account mo at itap ang tara na mag-upgrade. Sagutin ang mga tanong at i-accept ang terms and conditions ng Diskartech pagkatapos itong basahin. Maghanda rin ng isang valid ID. Piliin kung aling ID ang gagamitin at kunan ito ng picture. Sunod naman ang video selfie. Sundan ang instructions at itap ang continue. Hintayin lang ang pag-process at verified na ang account mo. So, ganun lang po siya kasimple mga boss. And for the next part po ng video na to, tatalakayin po natin yung feature ni Diskartech app kung bakit nga ba tinatawag siyang super app. So, don't forget to like, subscribe, and hit nyo na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa lahat ng videos na i-upload natin. Okay?